Welcome to Module Legends! Magandang araw! Ma'am J.R. Pendon po ito. At narito ang inyong Edukasyon sa Pagpapakatao 5 Video Lesson for Second Quarter Module 1 Pagmamalasakit sa Kapwa sa Panahon ng Kalamidad Atin munang simulan ang ating aralin sa pagsasagawa ng ating paunang pagsubok? Sagutin ang mga sumusunod na pagsusulit upang, na, upang malaman natin kung gaano na kalawak ang iyong kaalaman tungkol sa mga paksa na tatalakayin. Isulat ang tamang sagot na tinutukoy ng bawat item sa loob ng kahon. Number 1. Malakas ang pagyanig ng lupa. Number two, labis na pag-apaw ng tubig o paglawak ng tubig na natatakpan ang lupa. Namuong masamang panahon na nagdudulot ng kalamidad sa ating bansa. Mabilis na pagkalat ng apoy. Huling bilang, pagugo ng lupa dulot ng labis sa pagulan at kawalan ng ugat ng puno na kinakapitan ng lupa. Natapos mo na ba ang ating paunang pagsubok? Magaling! Tumungo tayo sa ating baliktanaw. Lagyan lamang ng check ang mga pangungusap na nagsasabi ng tamang gawi. At pigyan ng kaunting paliwanag. Gamitin ang iyong answer sheet o sagutang papel. Una, pangungopya sa papel ng iba tuwing may pagsusulit. Ikalawa, pagsasabi ng katotohanan sa magulang o gurok. Katlo. pagkuha ng gamit ng iyong nakatatandang kapatid. Kaapat, magpapaalam sa iyong nanay na kukuha ka ng pera sa kaniyang pitaka. Kalima, magsabi ng maayos sa kapitbahay kung hihiram ka ng gamit. Para sa ating aralin, 1 at 2 para sa second quarter, tunghayan natin ang larawan na nasa inyong module. Ikaw ba ay may malasakit sa iyong kapwa? Paano mo ito ipinapakita? Tumulong sa kapwa Sinasabi ng mabuting kristyano ay mawain at matulungin sa kapwa. Ito ay dahil sa ating paniniwala na ang pagmamahal sa kapwa ay pagmamahal sa Diyos. Mahal ng Panginoon ang lahat, kaya siya tumutulong sa lahat, mahirap o mayaman man. Ang pagtulong sa kapwa, lalo na kapag may sakuna o kalamidad, ay likas sa ating mga Pilipino. Ito daw ay minanapa natin sa ating mga ninuno na dapat gawin at pagyamanin. Hindi natin may iwasan na may mga pagkakataon na tayo ay may di pagkakaunawaan sa ating mga kapitbahay o kalugar o kanayon. Ngunit kapag may sunog, baha o anumang pangyayaring nanganganib ang kaligtasan ng bawat isa, hindi natin matiis na sila'y ditulungan at damayan. Nagahandog tayo ng damit, pagkain at mga gamit sana sa nasalanta ng kalamidad. Bilang mag-aaral, sa simpleng pamamaraan, makakatulong din tayo at ang ating paaralan sa mga taong nangangailangan. Bukod sa pagkain, sa lapi at damit na ibinibigay, mabuti rin naturuan natin ang ating mga sarili bilang estudyante ng mga gawaing maaaring mapagkakitaan upang makapagsarili sa mga darating na araw. Narito ang ilang pa nating maaaring gawin. Una, bilang mag-aaral, kung ikaw ay may narinig na anunsyo or announcement sa radyo o TV na may parating na bagyo, maaaring mo itong ibahagi sa iyong kabarangay. Ikalawa, bilang mag-aaral, maaaring mong itawag sa malapit na himpila ng pulisya kapag mayroong kang nasaksihan, nakrimen, nakawan o iba pang malubhang pangyayari mas makabubuti na hindi tayo mismo ang tutugon sa pangyayaring yon dahil tayo ay mga bata. Mas mabuti kung itatawag natin sa pulis o sa iba pang nakatatanda ang nasaksihan nating krimen. Katlo, tumawag tayo ng sa klolo kapag may emergency na nagaganap, huwag matakot tumingin ng tulong. Ang paghingi ng tulong ay isang paraan upang mas madali tating matulungan yung mga nangangailangan. Sa mga susunod na bahagi ng iyong module, ikaw ay gagawa ang ating mga gawain. Para sa gawain 1, sasagutan ang mga tanong sa iyong sagutang papel bilang isa hanggang tatlo. Gawain 2, pag-isipan natin ito, ilalagay lamang kung fact or bluff ang mga pangungusap na ibinigay fact, ito ba ay may katotohanan? Or bluff, hindi ito makatotohanan? Or ito ay hindi totoo? Gawain 3, ating pag-usayan. Ikaw ay gagawa, mamili lamang ng isang gawain. Maaaring unang gawain, paggawa ng poster. O kaya naman ay ikalawang gawain, pagsulat ng isang slogan. Muli, ang lahat ng ito ay ilalagay mo lamang sa iyong sagutang papel. Tandaan natin mga bata. Ang pagmamalasakit sa kapwa ay pagpapakita ng pag-aalala sa iba na nauuwi sa pagtulong, pagdamay o pag-aaruga sa mga nangangailangan. Ang pagbibigay ng tulong sa panahon ng kalamidad ay mahalaga upang makapagligtas tayo ng buhay. Ang pagbibigay ng babala o impormasyon ay nakatutulong din para sa kaligtasan ng marami. Lahat ng tao ay may pangangailangan. Walang tao na nasa kanya na ang lahat. Ang may hirap ay hindi nangangulagang wala na silang maibibigay o maitutulong sa ibang tao at mga kaibigan. Wala rin taong sobrang yaman na hindi mangangailangan ng tulong ng iba. Sabi nga sa awitin, walang sino man ang napupuhay para sa sarili lamang. Kaya tandaan, bawat isa ay maaaring makapagbigay ng anumang bahagi para makapagbigay ng tulong sa panahon ng pangangailangan ang pagiging bukas palad ay pagbibigay naman kung ano ang meron ka ng bukal sa kalooban. Pagbabahagi sa iba ng biyayang meron ka na maluwag sa iyong damdamin at walang inaasahang kapalit. Nakakaramdam tayo ng lubos na kasiyahan kapag ito ay ating naisa sa katuparan. Kapag tapat at totoo ang damdamin sa pagbibigay o pagbabahagi, check na, pagpapalain ka na may kapal at mapapasaya mo ang iyong kapwa. Sa mga susunod na bahagi ng module, ay sasagutan natin ang pag-alam sa natutuhan. Ito ay binubuo ng limang tanong na sasagutin mo sa iyong sagutan papel or answer sheet. Para sa pangwakas na pagsusulit, ikaw ay makakakita ng mga larawan sa iyong module at ang iyong gagawin ay sumulat ng isang pangungusap para sa bawat larawan. Kung saan magagamit mo sila? sa pagbibigay ng babala o impormasyon kung may bagyo, baha, sunog at iba pang kalamidad. Para sa ating pagninilay, ikaw ay makakakita ng hugis puso. Sumulat ka ng iyong pangako sa gagawin mong pagtulong sa mga nangangailangan katulad ng pinangkaharap na suliranin sa kasalukuyang pandemya na COVID-19. Kung ano lamang ang kaya mong ibahagi bilang ikaw ay isang bata, mag-aaral, estudyante. Kung nais sa katuparan mo na ang lahat ng bahagi ng iyong module para sa ESP5 at ikaw ay tapos na, binabati kita. Abangan ang susunod na module, ang ating aralin 3. At eto muli ang iyong module 1 and 2 para sa ESP 5 second quarter, pagmamalasakit sa kapwa sa panahon ng kalamidad. Muli ang, ako ang iyong voice over host, Ma'am J.R. Pendon. Hanggang sa muli, paalam!